Good morning mga idol. Update po sa aming urban farming, urban gardening dito sa aming rooftop, sa aming paaralan. Ngayon po ang ikatlong araw namin ang paggagawa. So nandito kami ngayon kahit linggo. Ayan. Panoorin niyo po. So ito na ngayon yung mga aming naitanim. Medyo systematic na kasi mayroon kaming professional farmer na kasama. Tinulungan niya kami gumawa ng mga ganito. Yan ang aming mga bagong pananim na halaman. Ayan, yan. Marami ng tanim. Paglima mo. Ayan, siyempre po hindi mawawala yung mga estudyante kasi nandito to sa paaralan. Sinama natin sila para matuto na urban farming. Thank you, Hands on Manila. Isang walang kamay dyan. Last natin, approve din ako. One, two, three. One more. Last one. Thank you. Ayan, siyempre, marunong na magtanom, naturuan na eh. Kaya bibigyan na kami ng mga seeds para may maitanim sa bahay.
sana mapalaki niyo tong plants, ha? Lahat po, pati mga teachers, lahat. Ayan. Salamat po sa tulong. Sila po yung magpala-pala kanina, ma'am. Pati mga nanay, mayroon din po. Mga parents, pwede din. So, teachers tayo. Teachers! Lahat po, pati guard, mga security guards, pwede din. Teachers ng teaching, pwede daw po. Pila-pila. Ayan, para may maitanim. Tanong lang sa akin. Ito naman po, sili. Wow. Nakating na to? Lapitan natin to mga bata. Mga bata, anong masasabi nyo? Ano, mapapalaki nyo ba yan? Okay, sabay-sabay nga. Salamat, Hands-on Manila. Salamat, Hanso Manila. Wow, very good. Thank you. Ayun din daw mga sir. Oh, yung mga nanay naman. Oh, ano pa masasabi ng mga nanay? Galing niyo po. Ano pa masasabi ng mga nanay? Salamat, Hanso Manila. Yan. Thank you din po. Salamat, Hanso Manila. Dito sa mga batang teachers. Teachers, Thank you, Hans. maraming salamat po, Hanso Manila. 1, 2, 3, go! Saka po isa pa. Maraming salamat po, Urban Farmer. Wait na lang. Urban Farmer PH. 1, 2, 3. Manila mo PH. Urban Farmers PH. Okay, 1, 2, 3, go. Thank you. Thank you so much. Check niyo po mamaya page namin na nakapost na itong mga pictures. Yeah. Oh, may Facebook po sila. Urban Farmers PH. So, yung 1, 2, 3, sino yung ininom? Una. Oh, wow! All organic naman po yan. Kaya Sarap! maganda po sa pang-cleanse. Ano pong nilagay nyo? Mint lang po, tsaka basic. Pero sa susunod po, mga meron na rin yung mga kaya sa susunod, papa-harvest na lang kayo mga Ma'am, cuttings lang yan, ma'am. Yan, continuous po siya, ma'am. Opo. Refreshing talaga siya sa... Tapos meron na rin tayong bluter natin dyan, ma'am. Pwede rin yung gawin drinks. Mamaya, silitin nyo naman namin yung card. Opo, pwede rin, ma'am. Wow!